welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo lang ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga videos. Good. Maulang araw. Meron sa aking package na dumating. Siguro ito yung tawag dito. Ito yung galing kay Inday Kanunay Vlog, yung sponsor niya na na V8. So, buksan natin, guys. Tara. Yay! Buksan na natin. Excited na ako. Ano na dito? Mark Manggi. Hindi naman nakikita dito yung ano. Ganda siya. Buksan na natin. Meron akong B8. Meron akong B8. Ang kaso nasira na siya. Condenser microphone na lang. Condenser microphone. Ibig sabihin, may tatak talaga siya. Condenser microphone. Ay, ito pala. Sabi niya. Tadaan! Ito yung kanyang sa mic. Yung microphone holder. Meron din siya yung phone ng microphone. Tapos yung microphone. So, mic. Katulad din na sa akin. Tapos ito yung V8 niya, yung sound card. Ingatan ko to kasi bigay sa akin. Ngayon, first time ko lang maka-receive ng ng mga ganitong mamahaling gamit. Kasi yung B8 ko, binili ko yun galing yun sa mama ko, galing sa mama ko. So, ito yung kanyang card, malinis pa, bago pa. Ganda. Ito yung kanyang sound card. And syempre, meron tayong yung wire ng mic. Tapos yung kanyang ito sa charger to. Ito yung dalawang connection niya. Tapos syempre, dito yung stand niya. Bago na. Meron yung stand ko okay pa naman siya kasi kalawangin na yung ito kalawangin na yung ganito niya. Ganda. So mamaya, tatakid natin siya. Kaya natin siya. Install natin kasama yung computer. Doon lang siya kasi hindi ko siya gagamitin. pag live lang. Yung isa kasi ginagamit ko pagka ito yung kanyang stand holder siya. Stand holder. Sira na yung ganito ko eh. Sira. Tapos yung ito yung card. Yung sa akin, sira na yung ganito niya. Ayun. Thank you so much na Inday Kanunay Vlog. And syempre kay Sis Michelle Pascual Oñate. Of course, si kay Catherine Vega. Team Gold. Maraming salamat. Maraming salamat dahil ako yung napili nyong major sponsor winner ng V8. Ayan, maraming salamat. And shout out ko din si Michelle Balingit, si Mang Reynalyn Dimas, si Jamie Villapuerto, Lucy Bu, and Dad and Ken. Yan, mega loud shoutout na lang sa inyong lahat. And of course kay
Sino pa? Caribbean. Team Caribbean. Ayan na. Sa lahat ng mga team. Again, thank you very much po. See you in next vlog.